Mapagpalang hapon po sa ating lahat. Kami ay narito upang ibahagi sa inyo ang aming karangalan maturuan ng isang maestro sa musika. Nagpapasalamat kami dahil sa kanyang kahusayan sa musika na ibinigay ng Panginoon sa kanya, ay kanya itong ibinabahagi sa kanyang kapwa nang walang kapalit. At sa tulong ng ating mga pare dito sa parokya, ay kanilang sinusuportahan ang akitain ito upang mapahagi. Kami po ay nag-umpisa mag-aral noong Mayo at patuloy pa rin nag-aaral. Hindi pa kami kasihusay ng aming maestro, ngunit dahil sa okasyon ito ng ating mahal na ina, ay aming ihahandog ang aming natutunan upang parangalan ang ating mahal na Birhen Maria. She